So, for this video mga kabingka, paspasan nyo, abot akong parcel mga kabingka. So, ito na yung aprihan. So, isa na ko isulti kung sa kong order kaya para excited, no? Kailangan dyan ako din mga kabingka ba? Wow. So, pindot din kayo mga kabingka. Okay. Tingnan. Okay. So, ano yung mga kabingka, oh. This is suga mga kabingka, lights, no, para sa akong outdoor vlogging, no. Cha, ano ba? Oh. So what I say, so what is pakapin battery, kaya pala mahal, wala siya pakapin battery. So at least na nakuha niyo yung mga kabingka, wala siya pakapin battery. Paano to, no? So palit lang po kung mga battery ng mga kabingka. So pwede na din siya gamit, oh. Butang na ito dito, oh. Ito ay mag-vlog ka sa gawas ba? Awa, oh, pwede naging hayag ka mga kabingka. So nante adjust diri, ya, ay switch, pero wala siya battery. Palitan pa din ako na siya battery mga kabingka. At least na ako ani. So kanilang mga kabingka,